Sa mapagpalang araw sa inyo mga kabos, Boss Jubin dito at welcome back sa ating channel. Kung ang yung Epson L6160, L6170, L6176 o L6190 printer ay biglang huminto, may nagbi-blink na red lights at may lumalabas na error sa screen nyo na a printer's ink pad is at the end of its service life. Nasa tamang video kayo, so hindi nyo kailangan itapon yan o magbayad ng mahal sa technician. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ito i-reset ng mabilis at libre gamit lang yung computer. Now, ang kailangan nyo lang gawin ay i-download ang ating Epson L6160, L6170, L6176 and L6190 resetter tool na nasa description box sa baba. Paalala lang po, kung sakaling hindi nyo makita ang link sa description, i-check nyo lang po ang ating comment section. Nakapin o nasa pinaka itaas po ang link natin dyan. Ligtas po ito at 100% free download. Siguraduhin nyo lang na ang printer nyo ay nakasaksak ng direkta sa computer gamit ang USB cable at naka-on ito bago natin simulan ng pag-reset. Ngayon, simulan natin. Now, pagkatapos nyo ma-download ang file natin, ito, pumunta agad kayo sa inyong downloads folder. Makita nyo rito ang compressed zip file para sa ating Epson resetter. I-right click nyo lang ito at piliin ang extract here o gamit ang WinRAR o WinZip. Kung wala kayong WinRAR o WinZip, gamitin nyo lang ang extract all. So sa akin may WinRAR tayo, so extract all. Ngayon, okay, sa loob nito makita nyo ang application file na pangalang adjustment program, L6160, L6170, L6176 and L6190.exe. Ito ang ating Epson adjustment program. Para gumana ito na maayos, walang maging restriction sa system nyo, i-right click natin ng adjustment program na ito at piliin ang run as administrator. Kapag may nag-prompt na security question sa screen, i-click nyo lang ang yes. Ngayon, may times po na ang ating resetter kailangan ng hardware ID at license. So, i-note natin ang machine ID. So, lumalabas ito na una, lalo na kapag first time nyo itong ginagamit. Okay, so ito, naka-note po siya dyan. So, FC4F dash 5881 dash F784 dash 3C12 dash 9917-290C dash 7855-ACED. So click nyo lang ang OK at bumalik tayo sa keygen natin. May keygen folder tayo dito, so double click natin ang keygen folder. May lalabas na WLGen L6160, L6170, L6176 at L6190. So, ang gagawin natin dyan ay double click natin yan. So, lalabas po ito na specific key generator. Click nyo lang ang license manager. Tapos, pumunta kayo sa license manager niya. Click nyo lang ang add license. Kaya, pag-click ng add license, lagay nyo sa customer name ang name nyo. So, Boss Jubin. Sa company din, pwede na Boss Jubin. So, ang hardware ID natin, i-paste natin dito yung hardware ID na copy natin. So, pwede nyo siya i-right click, tapos sa copy, hardware ID, right click, tapos i-paste. So, pagka-paste natin, i-click natin itong maliit na arrow, check mark sa kabila. So, click natin. So, the inserted hardware ID is valid. Okay. So, i-click natin ang save. So, pagka-click natin ang save, may lalabas dito na Boss Jubin sa customers. Ang gagawin dito, create license key. Pagka-create nyo yung license key, may lalabas na bagong folder sa ibaba ng WLGen L6160, L6170, L6176 at L6190. So, click nyo lang OK. Pwede na itong i-close. I-close lang yan. Okay. So, Boss Jubin, open na ito. At i-click nyo, i-highlight nyo lang lahat yan. Control A.
So, right click nyo, copy. Click nyo yung copy. Okay. So, i-copyhan nyo lahat ng content na nasan dyan. So, back tayo doon. Kung nasan ang ating resetter. Back lang tayo. Back. Okay, dito. So, paste natin dito kasama ng adjustment program apdadrv.dll at strgene.dll. So, right click natin, paste. Okay, so dyan nalalabas yan lahat. So, pwede nyo nang i-double click o i-open yung adjustment program. Lalabas ito na notification. Click nyo lang OK. Tapos ay lalabas na po ang inyong Epson adjustment program. Okay, so click nyo lang ang select. Tapos ipiliin nyo na ang model. Ngayon nakabukas na ang program. Sundan nyo lang ang mabuti ang aking i-click. So una i-click natin ito select button. Na-click na po natin. So, sa model name drop down, pinaka-importante po ito, siguraduhin piliin ng eksaktong model ng inyong printer. Kung L6160 ba yan, L6170, L6176, o L6190. So, for example, piliin natin itong L6160, L6170, okay, so ito. Click nyo, sa port natin pwede naka-auto selection lang, click nyo lang OK. Tapos isunod natin na i-click ang particular adjustment mode. Ayun, pag-click natin ng particular adjustment mode, may mahabang lista na lalabas dyan. So click nyo lang ang waste ink pad counter na nasa loob ng maintenance section. So pagka-click nyo lang, click nyo lang ang OK. Ngayon, so, yun. Okay. I-make sure nyo lang naka-check ito lahat. So, dito sa listahan, mag-scroll ka pa ba, may counter dyan. Window. Lagyan nyo ng check. Ito ang dalawa. So, talaan nyo lang. Kabila ng main pad counter tsaka flatten pad counter. Katapos, i-click nyo muna yung check. So, pagka-click nyo ng check button, ipapakita nito ang current status ng printer nyo. Kapag umabot ang percentage ng main pad counter, ibig sabihin ay puno na ang digital counter niya. Kaya nag-error at humihinto ang yung printer. So, lumalabas po ang error message na to dahil po hindi po nakakabit sa atin yung actual printer na pinili natin na model L6160. So, kung sa inyo ay nakakabit na, so make sure po na nakakabit yung printer nyo, yung actual printer na pinili nyo sa selection. Tapos, pag lumabas sa inyo ito, kailangan nyo lang, ang gagawin nyo lang ay tanggalin nyo yung USB cable sa laptop nyo, tapos isaksak nyo ulit para ma-detect nya. So, click natin OK. Ngayon, para ma-clear natin ito at bumalik sa zero lahat ang nandito na percentage, make sure na may check kayo lahat. So, i-click naman natin ang initialize. Ngayon, pagka-click natin ng initialize, may lalabas pa pop-up button na hingi na confirmation at when the OK button is clicked, counter will be initialized. So, click nyo lang ang OK. So, again, lumalabas ang error ito dahil wala sa akin ang printer. Wala po akong printer na sinaksak. Okay. So, pagkatapos nun, okay. So, ayan. Mabilis lang. May lalabas na pop-up na nagsabing please turn, sa inyo may lalabas na pop-up na magsasabing please turn off the printer. So sa part na ito, wag nyo muna i-click ang OK. Ang gagawin nyo muna ba ngayon, lumapit kayo sa inyong printer at pindutin ng mismong power button para mamatay ito na tuluyan. So kapag patay na ang inyong printer, balikan nyo ang computer at i-click at itong OK button sa screen. Yung OK button, hindi ito yung bagong confirmation na please turn off your printer. So mapapansin nyo na normal na ulit ang takbo na ito. Wala nang mag-blink na pulang ilaw at steady na power light. Ibig sabihin, tagumpay ang pag-reset natin. So, ganon lang po kadali at mabilis ang mag-reset ng inyong Epson printer.
Muli, ang link ay nasa description at sa pin comment natin. Kung nakatulong sa inyo ang simpleng screen tutorial na ito, paki-like naman ang ating video, mag-iwan ng comment kung gumana rin sa inyo, at mag-subscribe sa Boss Jubin channel para sa iba pang madadaling tech guides at tutorials. So maraming salamat po at magkita-kita tayo sa susunod na video.